Kasi sir, may bisitang dadating. Pwede naman bukas na. Yema Cake at saka long silog. Mamaya. Ayan ang gusto ko yung yema cake. Ay, sorry. Long silog. Dito kasi kami kahapon doon. Ito naman. T-shirt ko. Mga t-shirt. Papakyawin niya ni Doc Rachel. Kasi yung sa inyo to, magkano yun? 100,000 lang. 100,000. Yeah. 100,000. Gusto ko yung 100,000. Ayan o. Meron kami. Hindi, naka-video lang kami. Magtitinda kami dito ni Madam Sana. Dito, ng Yema Cake at ng long silog, ng t-shirt, at kung ano-ano ba. Kaya, bili na kayo dito. Bili. Hindi ako nagla-live eh, no? Masarap talaga ang gawa sa puso. Magtimpla ng saya kasama ang pamilya. Angelica Yulo, mamahalin ka. Yulongganisa, lasang di malilimutan. Sama-sama sa mesa, hatid ay kasiyahan. Angelica Yulo, sarap walang kapantay. Malapit ang style, tunay na tunay. Kain na, Shout out. kain na. Sama-sama mag